Hello, kumusta? Welcome back to my YouTube channel, Pilar Vlogs USA. Ang topic ko ngayon ay tungkol sa ang mga akala mo at akala ko dito sa Amerika. Meron akong 28 na mga maling akala mo dito sa Amerika. 28 yan. So, let us start now. Ang akala mo, number 1, dito sa Amerika. Maling akala. Kasi dati ganito talaga ako. Akala ko din ganito. Pero hindi pala. Akala ko lahat ng states sa Amerika ay nag-i-snow. Iyon pala ay hindi. Kasi may North at may South America. So, may mga mainit like Arizona sa mga south part ng Amerika. Wala silang snow like Florida, California. Para silang Pinas. Mainit din. Okay? So, akala ko dati may snow sa Amerika, lahat ng states, yun pala ay wala. Dito lang sa mga north part, meron, okay? Yun ang maling akala ko, number 1. Number 2, ang akala mo at akala ko, kapag nandito sa Amerika, kapag nasa Amerika ka ay maganda ang buhay. Yun pala ay hindi totoo. Maganda ang buhay kapag mayaman kayo dito. Pero kapag ordinary lang din kayo, kagaya namin, puro bills. Hindi. May mga pulubi din. May mga maghihirap din dito sa Amerika. Hindi, akala ko din doon na lahat ng nandito is magandang buhay. Mayroon ding hindi. Yan ang pangalawa. Ang akala mo at akala ko, number 3. Akala ko walang langaw dito sa Amerika. Meron ding langaw dito sa Amerika. Number 4. Ang akala mo at akala ko dito sa Amerika. Akala mo, akala ko walang lamok dito sa Amerika. Meron din pala. Mas grabe nga kasi kapag kagatin ka talaga ng lamok dito, grabe mamantal talagang pulang-pula yan. Oh. Isang kagat lang, oh. Pulang-pula na yan, burot na yan. May malaking red ka na, at saka ano siya, bump. May malaking bump. Para kang, pag dito ka, para kang may bukol. Pero kulay pula, tapos ano siya, makati. Yun, akala mo lang walang lamok dito sa Amerika. Akala ko din dati. Pero meron. May lamok sa Amerika. Number 5. Akala mo, akala ko, walang bigas. Walang bigas dito sa Amerika. Pero meron pala. May bigas sa Amerika. Sa mga, kahit sa tindahan, sa mga American store, may tinda silang bigas. Meron din dito mga Asian store, may bigas sila. Kaya akala mo, akala ko, walang bigas sa Amerika, pero meron, may bigas dito sa Amerika. Number 6 na akala mo at akala ko sa Amerika. Akala ko noon ay puro English lang ang nasa Amerika. Meron din palang Spanish, meron ding Chinese, meron ding mga taga-ibang planeta. Meron ding mga ibang lingwahe dito sa Amerika. Kagaya namin, kagaya natin, kagaya ko. Meron din Asians. Oh, may Asian, may iba't ibang mga nationalities din sa Amerika. Kaya akala mo lang at akala ko puro English lang sa Amerika. No. May iba-ibang language din dito sa Amerika. Number 7. Ang akala mo at akala ko na walang pulubi dito sa Amerika. Meron ding pulubi dito sa Amerika. Mas kawawa nga kasi diba nagkakaroon kami ng winter dito. Yun mas mahirap kasi kapag winter, isipin mo ha, sobrang lamig tapos wala kang bahay. Wala kang matirhan. Diba ang lamig niyan? Minsan may nakikita din ako na nasa lansangan sila. As in ang lamig ha. Kasi nadaanan ko one time, nadaanan namin. Nasa tabi ng kalsada, natulog. Tapos, ang lamig nun ha, lang siya to warm himself or herself. Siya ng kumot. Sobra, meron talagang pulubi. Meron, mas hirap nga dito mga homeless eh. Kasi walang squatter dito, kagaya ng sa atin. Sa Pilipinas, di ba ma-squatter tayo, pwede tayo magtayo ng mga barong-barong. Pero dito sa Amerika, wala. Homeless talaga. Di ba nakakaawa? May mga pulubi dito sa Amerika. Yan ang totoo. Number 8.
Ang akala mo at akala ko dito sa Amerika. Akala ko malaki ang mall dito sa Amerika nung unang dating ko. Grabe ha. Kasi 'di ba sanay ka unang dating mo pala excited ka. Tapos pag dating mo dito, ang tahimik ng mga malls. Walang masyadong tao. At saka hindi mo makikita na ang laki kagaya ng mga SM, mga 'di ba sa Pilipinas, mga SM ang lalaki, daming tao. Pero dito wala. Hindi malaki. Ano lang siya, as in bungalow. Flat lang siya talaga. Hindi siya kagaya sa atin na maraming floors. Akala mo, akala ko. Yan ang maling akala. Akala natin malaki ang mall sa Amerika. Pero hindi. Yan ang totoo. Number 9. Ang akala mo at akala ko na masaya ang Pasko dito sa Amerika. Sa totoo lang, ito din talaga. As in, nung unang dating ko dito sa Amerika, unang Pasko. Oh my goodness. Ang tahimik. Sobra. Ibang-iba talaga sa Pilipinas. Kasi 'di ba bagong-bago ka pa lang, wala ka pang kakilala. Wala, as in pagdating mo, no friends. Hindi mo kilala yung neighbor. At saka mahiya ka pang magsalita, makipag-friends sa neighbors kasi 'di ba English? Oh my goodness. Ang akala mo, akala ko, masaya ang Pasko dito sa Amerika, pero sa totoo, hindi. Yan. Ang tahimik. Ibang-iba ang Pasko sa Pilipinas. Kasi marami ka makikitang tao sa labas, sa mga, maraming namimili ng pamasko, maraming tao sa tindahan, maraming bisita kapag, at saka, as in, madami. Ang saya. Ang daming tao. Pero dito sa Amerika, parang lang yan. Crickets. Kweng, kweng, kweng. Ang tahimik. Akala mo, akala ko. Masayang Pasko. No, no, no. Hindi totoo. Maling akala. Number 10. Ang akala mo at akala ko, napuputi ako dito sa Amerika. Napuputi ka dito sa Amerika. O, nakakaputi ang Amerika. Sa totoo lang, ay hindi. Hindi nakakaputi sa Amerika. Ito, sa winter, magla-light skin ka lang. Light skin, ganun. Kasi nga, di ba 3 months, mga 3 months or 4 months ka nasa loob lang ng bahay kasi nga ang lamig-lamig. Mag-light skin ka lang. Yan. Pero, pag mag-summer, iitim ka na naman ulit. Light skin lang, ganun. Pero sa Amerika, hindi nakakaputi. Kung ano yung skin mo, yun lang din yung skin mo talaga. Magla-light lang ng konti kapag winter. Pero kapag summer, babalik na naman ulit. Yun. Kung ano yung kulay mo, yun na talaga yung kulay mo. Yung mga pag-uwi tayo ng Pinas, kayo ha, mga nasa Pilipinas, pasensya na kung pag-uwi ng mga Pinoy na galing sa Amerika, pag-uwi sa Pilipinas, ganun pa rin ang balat nila, hindi pumuti, nasa inaakala ninyo. Iyan ay hindi totoo, okay? Tanggalin na natin sa isip yan. Yan ay hindi totoo talaga. Kung ano yung skin ng pag galing ka sa Pilipinas, pumunta ka ng Amerika, kung ano yung skin niya dyan, yun lang talaga pag uwi niya ng Pilipinas, pag magbakasyon. Kung anong skin niya dati, yun pa rin yun. Okay? So, tigilan na natin yung isip natin na puputi tayo kapag nasa Amerika. Labas lang kung mag-ano tayo ng mga gluta na yan. Iyan. At saka isa pa, gustong-gusto ng mga tao dito ang skin natin, ng mga Pinoy, ng mga brown skin. Gustong-gusto nila yan. Kaya wag tayong ganyan na kapag mag-expect. Kaya wag tayong ganyan na mag-expect na akala mo, akala ko is puputi. No, that's a big no-no. Okay? Kung anong kulay mo, yun na yun. Number 11. Ang akala mo at akala ko, walang lubak-lubak na daan dito sa Amerika. Sa totoo lang may lubak-lubak na daan dito. Kasi naalala ko din talaga yung commercial dati na walang ganyan sa States. Yung commercial kung naalala ko kasi mga walang ganyan sa States. Walang ganyan sa States. Tapos yung sumakay ng jeep, totoo yan, walang talagang transportation dito na kagaya ng jeep, ganun. Pero kapag
lubak-lubak na daan, may lubak-lubak na daan talaga dito. Nakatry na ako mag-drive ng lubak-lubak. Yung isang road na yun, as in, ang haba pa ng biyahe ko. As in, lubak-lubak talaga siya. Oh my gosh, nagbabibrate yung sasakyan ko, drive ako. Oh my gosh. Bring. Oh my gosh, umuuntol-untol. Nagsishake-shake ako. May lubak-lubak na daan din dito sa Amerika. Yan, ang akala mo at akala ko. Pero akala lang natin yun. Pero meron talagang lubak-lubak na daan dito. Number 12. Ang akala mo at akala ko dito sa Amerika ay maraming pera. Iyon pala ay maraming bills. Maraming bills dito sa Amerika. Akalain nyo yun, dyan sa atin, sa Pilipinas, kuryente, tubig, telepono, mostly, kailangan internet, di ba? Kailangan natin kuryente, tubig, kailangan talaga natin yan. Tapos internet, may ganyan. Tapos, may iba pa, telepono, bills, ganon. Mostly, Meralco talaga at saka Maynila, tubig. Yun yung pinaka-importante. Pero, dito sa Amerika, ang dami mong bills, mga insurance ka pa, may credit card ka pa. Oh my gosh, may mga mortgage ka pa. Oh my goodness, ang dami. Kuryente. Tapos gas. Kasi kapag heater, gas. Kuryente, gas. Marami. O, internet. Ganon. Basta yung mortgage, bayaran mo yan buwan-buwan. Insurance ng sasakyan mo, insurance ng bahay mo. As in, ang daming bills dito sa Amerika. Yung sahod mo parang kasya lang din siya sa bills. Kung malaki sahod mo, may mga matitira-tira. Pero akala mo lang na maraming pera dito sa Amerika. Maraming pera kapag nakapagpangasawa ka ng mayaman. Like doctor, yan, like lawyer, or dentist, mga ganon. Basta yung mga ganyan. Mayaman yan. Pero kapag, pag itong mga ordinaryo lang tayo, puno tayo ng bayarin. Bills here, bills there. Okay? Yan ang akala mo at akala ko dito sa Amerika. Number 13. Ang akala mo at akala ko dito sa Amerika na physically fit sila. Kala mo, gaganda ng mga katawan, pang Baywatch bodies, pang ganun, mga abs, 6 abs. Yummy, yummy, yummy. Akala mo lang yun. Pero, pagdating mo dito, marami palang mga like this. Basta, pag may nakita ako sa mga tindahan, sa mga malls, maraming ganyan. Akala mo at akala ko, mga physically fit sila. Pero hindi. Tayong mga Pinoy, tayong mga Asians, pag nandito, mga skinny. Pero sila, mga ganon. Alam nyo na yung ganon. Akala ko, physically fit sila. Hindi. Maraming mga ganon dito makikita. Yan ang akala mo at akala ko dito sa Amerika. Number 14. Ang akala mo at akala ko sa Amerika ay walang nanlilimos. May nanlilimos dito. Na pag nasa city ka talaga, ayun, may mga nanlilimos, maglalagay sila ng plaka. Mga nakasulat. Tapos, minsan kapag nasa stop sign, doon sila lumalapit, kumakatok sila sa mga pintuan ng mga driver's seat. Tumakatok sila, tapos nanghihingi. Tapos minsan, yung plaka lang, ganon. Ganon sila. Kung ano yung nakasulat, basahin mo lang. May mga nanlilimos din dito sa Amerika. Number 15. Ang akala mo at akala ko na may maid dito sa Amerika, ang totoo ay wala. Walang maid dito sa Amerika kasi mahal. Ang sweldo mo, tamang-tama lang yan, ibayad sa maid. Ang isang araw na sweldo mo. Walang maid sa Amerika, kaya dito, akala nyo may maid dito sa Amerika. Hindi, wala. Iyo lahat. Mga gawain mo sa bahay, iyo lahat yan. Solo mo yan. Pero kapag may pambayad ka, pwede, pero hindi siya stay-in kagaya ng sa atin. Hour lang, mga hour. 1 hour kung magkano lang yung kaya mo.
mga 8 hours. 8 hours talaga. Mga hour, 2 hours, ganon. Pero, pero mga every 1 week, ganon. Every 2 weeks lang ang pag-hire mo para maglinis ng bahay mo kung kaya nyo. Pero mostly, wala. Walang katulong dito sa Amerika, hindi kagaya natin sa Pinas na may maid tayo tapos monthly ang bayad. Dito sa Amerika, ang totoo wala. Yan ha, ang akala ko natin. Wala po kaming maid dito. Walang maid. Hindi uso dito ang maid. Iyo lahat. Iyo lahat. Totoo yan. Like, subscribe, and hit the bell button to get notified for new updates.